kusina. Ngayon, gagawa tayo ng jelly flan. Naku, nakaka-excite na naman ito. Tara, samahan niyo na ako. Narito ang ating mga gagamitin para sa ating gagawing jelly flan. Para sa ating caramelized sugar, kailangan natin ng 1 cup white sugar at 1/2 cup water. Para naman sa ating flan mixture, kailangan natin ng 4 eggs, 1 can condensed milk, 1 can evaporated milk, at 1 tablespoon vanilla flavor. At para naman sa ating gelatin mixture, kailangan natin ng 4 cups of water, 1/2 cup sugar, at 1 pack unflavored gelatin. Una nating gawin, mag-caramelize muna tayo ng ating sugar. Lagay natin sa pan yung sugar. Sunod na natin agad yung ating water. Huwag na natin siyang haluin kasi didikit siya dun sa ating sandok. Hayaan lang natin siyang kumulo hanggang sa matunaw yung sugar. Kung nakikita nyo na nagiging brown na yung ating sugar, ikut-ikutin nyo lang yung pan para hindi masunog yung ating asukal. Ayan, okay na yung pagka-brown niya. Patayin na natin yung apoy. Idiretso na agad natin siya dun sa ating mga llanera kasi hindi siya pwedeng patagalin dahil mabilis siyang tumigas. I-spread lang natin ng maayos yung ating caramelized sugar dun sa ating llanera. Ayan, parang ganyan. Tapos, isa-set aside muna natin siya. Gawin naman natin ngayon yung ating flan mixture. Ayan yung ating 4 na itlog. Ayan, i-mix lang natin yung ating itlog. Isunod na natin yung ating condensed milk. At yung ating evaporated milk. Tapos haluin lang natin ng mabuti. Huwag kalimutan yung vanilla flavor ha. After natin siyang haluin na mabuti, salain naman natin siya. Kailangan 2 beses natin siyang sasalain. I-set aside din natin siya kasi gagawin natin yung ating gelatin mixture. Okay, para dun sa ating gelatin mixture, kailangan natin ng water. Sunod na natin yung ating unflavored gelatin. Halu-haluin lang natin siya hanggang matunaw yung gelatin at para hindi siya magbuo-buo. Tapos isunod na natin dyan yung ating asukal.
Haluhaluin lang natin siya hanggang sa matunaw yung asukal at wala na tayong makitang buo-buong gelatin. Tapos, dahan-dahan na natin ihalo yung ating flan mixture sa ating gelatin mixture. Tapos, isasalang na natin sa kaldero yung ating mixture. Iluluto lang natin siya ng 10 minutes. Kailangan haluin natin siya ng haluin para hindi siya dumikit dun sa ating kaldero. After 10 minutes, ayan, pwede na natin siyang isalin dun sa ating mga llanera kanina na merong caramelized sugar. Ayan, pwede na siyang ilagay sa ref. Ayan, pwede natin siyang iwan sa ref ng 24 hours or pwede rin namang 1 hour lang kung nagmamadali kayo. Ayan, dahil sa nagmamadali ako, 1 hour ko lang yan nilagay sa ref. Pero kita nyo naman, buo na yung ating jelly flan. Ayan, isasalin na natin siya dun sa ating plato. Ayan, wow! Perfect na perfect ng ating pagkakagawa ng ating jelly flan. Sa mga kakusinera natin dyan, pwedeng-pwede nyo itong i-business. Maraming salamat hanggang sa susunod na pagtambay sa aming kusina. Bye-bye!